Magandang hapon na naman ulit. At panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys, no? Ayan, at maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa maliit nating channel guys. At patuloy lang sa suporta. Ayan, maraming salamat din sa mga kababayan natin na nasa mga OFW sa ibang bansa. Maraming salamat sa suporta mga guys. At patuloy lang sa suporta dito sa maliit nating channel. Ingat kayo lahat dyan guys. Ayan nga guys, at nandito na pala tayo sa may poblasyon Bugalyon, may sa may church ng Bugalyon. Ayan guys, church. Tapos nandito tayo ngayon guys sa may RHU ng Bugalyon. Ito yung RHU guys, no. At ito pala guys, itong iba-vlog pala natin guys, ito yung bagong school pala dito sa may Bugalyon, poblasyon na guys, no. At hindi natin alam na may pala dito guys, may school pala dito. Kaya ayan guys, papasadahan na natin. At samahan niyo ako guys. Let's go. Ayan. Okay guys, dito lang to guys sa likod ng sa gilid ng RHU. Tapos yan, sa harap lang pala ng St. Andrew guys. St. Andrew School Catholic. Ayan, sa harap mismo guys, no. Ito yung building nila guys ng school. Ayan. At let's go guys, at kausapin natin itong mga to. Ma'am, good afternoon po. Welcome to Lasalle! And we are proud to be a Lasalesian! Okay guys, galing-galing ng intro nila guys, no? Talagang pinaghandaan talaga guys, no? Kitang-kita naman, no? Ayan. At ngayon guys, tanungin natin sila isa-isa para wag kang tumakbo. Sabay ganun guys, no? Ma'am, pangalan ma'am? Mariela. Mariela. Lailes. Taga saan po ma'am? Banday po galing pang kasi na. Yan, taga Umanday pala guys, no? Shoutout kayo sa mga taga Umanday ma'am. Ay, sinashoutout ko yung nanay ko dyan, Nay! Maglaba ka lang! Sa mga kapitbahay nyo ma'am. Ay, yung kapitbahay ko maritis dyan! Wag mo lang maritis yung nanay ko! May pera na kami! Ma'am, mag-viral na kayo dito ma'am. Okay. Dahil yung anak mo maganda. Okay ma'am, thank you ma'am. Thank you. Bye guys! Ayan. At si ma'am, sino pa ba makausap? Ma'am, halika ma'am, halika ma'am. Ma'am, halika. Hindi ka naman ikukulong, halika dito. Kausapin kita. Ma'am, pangalan nila ma'am? Rodan po. Ha? Rodan. Rodan. Navarro, taga saan po ma'am? Banlag po galing packet. Taga Bunlag. Ayan ma'am, shoutout kayo sa mga taga Bunlag ma'am. Shout out po sa mga taga-Banlag dyan. Ayan. Ma'am, may tanong ko lang, single na single ma'am, no? Bakit parang nabulunan si ma'am? Wala po sa akin. Ma'am, single na single or single with boyfriend lang? Single. Single na single, ayan. Ayan, shoutout kayo sa mga, ma'am, doon sa inyo. Shout out po sa nanay ko dyan. Ano pangalan ng nanay niyo, ma'am? Pamela. Camila Navarro, ayan. Okay, ma'am, sa mga kapitbahay niyo, ma'am. Shout out po sa mga marites dyan. Ayan, imaritis nyo itong channel natin, ha. Okay, ma'am, medyo sisilong tayo konti, ma'am, no? Ayan. Okay, ma'am, thank you, ma'am, ha. May mga susunod pa ba na makausap natin? Iyan. Ang pinaka-pogi na nasa. Ayan. Ang gugulo nila, guys, no? So, turn po, ma'am. Ayan. Guys. Hi, guys. Magandang hapon. Ayan. Sir, pangalan? Bakit ganyan? Para kang binugbog diyan galing sa loob. Ano ba meron sa loob? Artista. Ha? Pangalan niyo, sir? Kian. Kian.
Piloloy. Pilolo. Taga saan, sir? Taga Manlukbo. Manlukbok. Sir, shoutout ka sa mga taga Manlukbok. Pero lang po, taga Tugok ako. Prank lang pala yun, sir. Prank lang. Shoutout kayo sa mga taga-Tukok, sir. Shout out kay Nonoy. Shout out sa mga taga Tugok. Ayan. Ibuto yung nanay ko. Nangalan to, Marlene M. Bernardino. Okay, guys. At ayan. Pumasok na si sir, no? Ayan, wala na. Pwede na makausap natin. Pangalan, sir? Eljan Bauso, sir. Taga saan? Asinda. Barangay Hacienda. Ayan. Marami tayong mga viewers dyan. Sir, shoutout ka sa mga taga sa Hacienda. Shout out sa mga pangit. Ayan na nga, guys, no? At ang gugulo nila, guys. Sarap maging, ano, no? Teenager. Ayan. Sino ba yung mga single na single? Taas ang kamay. Lahat, no? Single ako. Ay, hindi kita tinatanong. Joke lang. Hi guys, yung mga nanonood dyan, Marian Lainez. Ayan, guys. Okay, guys. At ito. Wala na tayong magkakausap, guys, no? Okay, guys. Ayan na nga. Ma'am, paalam na tayo sa mga viewers natin, ma'am. Ayun na nga, guys, no, at nagpaalam na sila. At tayo na rin, magpapaalam na rin tayo, guys. At maraming salamat na naman ulit sa binigay niyong suporta dito sa maliit nating channel. Ayan, patuloy lang, guys. At magpapatuloy rin na kami sa pagbibigay ng mga magagandang video sa inyo, guys. Ayan, maraming salamat ulit.